Verdad Y Opinion. Walang inuurungan, basta balita. Basta balita. Walang kawala. Walang kawala sa Verdad Y Opinion. Verdad Y Opinion. Kasama ang seasoned broadcaster na si Gina Dean sa Verdad Y Opinion. Verdad Y Opinion. Verdad Y Opinion. Okay, maupay nga Domingo nga adlaw, mga igkasi ko Calbayog noon, ngan sugad man adton nasasakupan sa namon na programa didi sa 92.1 megahertz. Infinite Radio Calbayog, and now you are tuning in at Verdad Y Opinion. Good morning, my dear partner. Yes, good morning Gina. Good morning mga karadyo. Welcome sa programa ni at Verdad Y Opinion. Mapingaga sa inyong tanan. Actually, udto na, no? Kay bagay na, nagtitikapaso ng panahon. Yes, oo. Oo, baga tikadi na kita luwat sa summer season. Oo, nga na, ayan, as usual mga karadyo, opdi kami niyo, tuptub alas 12 san karudtuhon sa atong program, Verdad Y Opinion. Yes, and before ak kumbaga manawag sa naton angay pasalamatan, ano? Congratulations ngayon, Boss Ricky. Yes, mga salamat. Actually, G, nagpapasalamat ak sa naton mga sponsors, aton mga taga-suporta sa Infinite Radio, aton mga Black Time programs. Siyempre, higit sa lahat yung ating po mga tagapakinig. Yes. Kasi kung wala sila, hindi ho tayo, kumbaga, dadagsain o dudumugin ng ating mga tagapakinig. Aton mga mamarati as far as biliran, nagpakanhi sa Calbayog. Wow, talagang nakaka-amaze yan, di ba, Yes, Ricky? for the first time in the history of Calbayog Radio, nga nag-celebrate sa sugad sini, nga pagpapasalamat nga sa naton mga listeners sa naton listening public. And iniinada kita sa butngasan pandemya. Correct, oo. So nakangaro kita baga dispensa sa ton iba nga karuyag kunta participate at makag-attender personal nga igkahimang raw ang taga Infinite Radio, Yes, pero nakangaro nila kami sin pasensya kay nagsusunod kita sa mga palisiya nga ada sa minimum health protocols. Correct. While we are still experiencing pandemic. Ug adalagyapon kita, Ricky, sa level 3. Yes, oo. Ngan dako na akong pasalamat, Jean, kay sugod sa nakapaso ang pagkarawat sa mga Calbayog noon. Nagkamayada kita engagement sa ira. Yes, baga physical, face-to-face engagement in observance of the minimum health protocol and amidst COVID-19 pandemic. Correct. Wow, ang ganda ng ano na yan eh. Kumbaga, it's in the history talaga of Calbayog Media. Yeah, that's right. So, sanglit kami ipapaningkamot namon didi sa Infinite Radio, kapares din nga mo programa, Verdad Y Opinion, nga kami makaghatag gud sa iyo sang tuang nga impormasyon. Aneksakto. Aneksakto nga impormasyon, diri mga half-cooked nga mga Yes, info. ganiri ang mga siri nga bana-bana la. Bana-bana. So that's why we always seek our partners. Yes, nga, that's right. Nga makaghatag sira eksakto nga mga information nga sadang mahibaruan san katilingban. Yeah, totoo yan. Kaya nga, mahalaga na nakakapanayam natin yung mga nasa likod ng balita para sila na mismo yung magsasabi kung ano yung katotohanan sa mga issues na umiiral, no? So, damo nga salamat, gipapasalamatan ko luwat natin mga sponsors dito, Gina. Yes, opo. No? Like si Samar First District Representative Edgar Mary Sarmiento nga nagulat ako, biglang dumating. Yes. Yun ang parang ano ba? Surprise. Nakaka-surprise na si Congressman Sarmiento di rin nagsasaad, pero naabot na lang sa mga sugad nga okasyon. Correct. Diba? Ngan, sugad syempre, pinaagi kan City Councilor Charlie Conejos, mga kasangkayan, nagpapasalamat kita. Ngan, anira mga bit-bit nga mga paraffol. Yes, Kahit talaga namang walang umuwing luhaan. Totoo
Totoo yan. Pero meron din namang nagdoble-doble ang triple pa. Huwag naman ganun. Yun yung may mga tendency ng pagiging gate crusher. Yes, kasi po, dapat po, equally distributed po Para yung mga, sahid. yung mga raffles, yung mga food packs, and kasi hindi lang naman po iisa or dalawa ang nag-attend. Dapat everybody happy. Correct. Ganun po. Oo. So, At least naibaron na natin ang yung mga loopholes ng mga ganyan. Yes, The next time na may event, alam na natin paano i-mitigate yung situation, no? Oo. So dapat pala doon mismo sa venue, doon ka tawag nito, magpapa-register. Yes, para oo. kung sino lang yung nandoon, yun lang yung counted. mabibigyan. Oo. So hindi naman po tayo sa kumbaga nag-iihap pero ito din para gihapon makatagamtam adto nakadto na sa Sahid. venue nga waray maka-receive, waray makakarawat para ba masahid para ang kakurian kasi dirila yan nga pandemya. Correct. Nga tanan kita nakaka-experience sa mga restrictions, mga Korean limitasyon. So dapat lahat tayo ay pantay-pantay lagi hapon na naton pagtratar labi na Correct. sa naton mga listeners sa naton physical nga nagpakita nga namon pag-ayop sa mga pag-intindi gihapon sa namon mga kakulangan. Correct. And the MACA of course The was MACA, there. yes, oo. And the Barangay Tanod was there. The Barangay Council, no? The Barangay Council. Oo, binakan na Kapitan Pepeso. Oo, Nga yan. na tumugot sa aton nga gamito ng Joggers Covered Court. Okay. So, Ayan. yan ang galing, di ba? So, Okay. para bang may collab tayo sa Barangay Council and Okay. other sectors in the community. Alright. Ngayon, syempre, papasalamat ang gyapon naton ang tigsiring ko mo Vice Alcalde nga si Rex Daguman nga Wow. matender nga nagpa-raffle gyap dito oo. sa aton mga listeners, sa aton mga nag-attender sa programa. Nga sugad man si tawag si Edward Clemens, no? Aspirante pagka-board member nga si Jormac Tan. Wow, ang galing. So, Oo. good morning. Labi na nga tokan, Vice Mayoral Candidate Rex Daguman. Okay, yes. oo. And I guess kuan na ton, kumbaga it's enough, no? Just to show off nga an Infinite Radio, wala kita kikilingan nga partido. totoo yan. Wala kita kikilingan nga partido, wala kita kolor, nga tanan para ini sa era nga tanan, tungod kay mga sangkay tamang gyapon Yes, nitong so, sira. yung election kasi, Ricky, one day lang Yes, yan. oo. Ngan, syempre, Gina, adan aton siring pa perception nga ini manggod nga radyo is negosyo la ini. O, negosyo. So, dumadaan tayo sa proseso, nagbabayad tayo ng buwis, Correct. meron tayong pinapaswelong tao, nagbabayad tayo ng bills, so wala tayong dapat biases. Okay, oo. Nga tanan, para everybody happy siring pa. Okay, nga, utrong kula da mga salamat, ilabi na ito nga, tikang pa sa mga tayaw nga mga lulugar, nga lumugsad lang nga di, para matender sa aton, apis nga nagbunok, no? Nagbunok talaga. Oo. Ani ba talaga humabol para makita nila, masilayan nila kung sino-sino nga ba yung mga nasa likod ng boses sa radyo. Yes, kung sino-sino yung mga magagandang mukha, Correct. mga among mukha at may konting taray na nagbo-broadcast sa 92.1 Infinite Radio. Ayan. So we're looking forward for another year and hopefully mas malaki na yung ma-accommodate natin ng mga audiences, Gina. Totoo yan. Okay, we will pray for that kay maraman kita hardworking man kita. Yes, oo. Pag-abot sa trabaho, sugad sine talaga nag-effort kit nga para makakonect tayo sa tao. Oo, totoo Okay. yan, Ricky. So, yung nasa aklat na the radio is the most accessible channel of information, until now, applicable pa rin yan. Oo, kaya nga sinasabi Hindi siya ko. obsolete. Correct. Kaya nga sinasabi ko, ang radyo, hindi naman talaga naluluma yan. And in fact, ang radyo, Gina, di ba, maaram ka man, kaya nagtutudlo ka man sa broadcasting, sa journalism, ano, nga ang radyo, kung ano siya, most accessible Yes. medium of communication. Yes. Tungod kay may dara-dara ka lang nga cellphone, kung may dara ka na battery, pwede ka na makapamati radyo, bisan wala ka data, no? Oo, Kung may yeah. dara ka transistor, kung may ano man, may mga kalamidad, radyo ang existing means of broadcast, kay ang iba sana napaparong na, ang social media bangin mawawara na, tungod kay nag-backdown ang mga cell site. Correct. Oo, but still, ang radyo. Nga siguro, sarin ko nga ni Gina, it's just a matter of kinahanglan may ka lang mao pa nga programming. Totoo. Ngan consistent ka sa nimo programa. Dapat yung program mo is talagang
touching the lives of the people in the community. Correct. Dapat relevant. Yes, relevant sa mga yana nga mga panahon, issues. Oo, mga issues. Oo, so ito. Anyway, so speaking of relevant information, ang pagharap pa nga natin yan is mandanas. Part of that. Part of that. We will be talking or inquiring on the an epekto nga an dalagan na sining although may dalagan sini na devolve na gad ini nga mga trabahoon sa mga barangay officials. Di na sa iratag-sa-tagsa nga nasasakupan. Pero medyo yan na gintagan la ini doon kay in fact nagkamay adasin kumbaga hingpit nga orientasyon an interior and local government offices sa bugos nga nasud sa Pilipinas para gud tumatak sa aton mga barangay officials nga ini an iyo responsibility. Okay. Ini an iyo obligasyon kumugintuinan san mga tao gintapuran. So wala na pong dapat lie low in the barangay. Correct. Oo. Kaya nga yung iba parang hindi sumasang-ayon na muli na namang palalawigin, extend yung incumbent officials ng barangay. Kasi there are some na hindi naman nagpe-perform na maayos. Hindi naman. So para bang ini nga niya na nga baga extensive nga orientation and campaign on Mandanas Garcia ruling. Diba? We interviewed former SILG Mel Sarmiento. Yes, nga iya ko talaga itong ginsaysay pero para kasing nafe-feel natin na here in Calbayog, composed of 167 barangays and component city siya at nakikita natin yung progress. So it is but para bang i-impose talaga based on Republic Act 72160 o Local Government Code of 1991 na ang mga trabaho or obligasyon or duties and responsibilities of these barangay officials and appointed officials like secretary, treasurer, talagang dapat tumatak sa tao. Yeah, oo. Kaya remember nga ang barangay bayaan na usasan the basic unit. Basic unit sa natin sa syudad. So kinahanglan nagpe-perform ang barangay. So para pangkalahatan yung kabuuan ng ating bansa magiging mahusay din yung yung pagganap sa tungkulin. So the family is the basic unit pero pagdating sa barangay, barangay local government unit, doon natin makikita ang performance talaga ng ating mga officials. Correct. Kasi magkakakilala tayo, so may mga gusot, may mga argumentong sinisettle sa barangay. May alam ba ang ating mga barangay officials dyan? Alam ba nila ang kanilang ginagawa? Ayan. Part of the services ng barangay ada di dayton sa aton akta republika nga sugad man sa may ordinansa particular din sa syudad sa Calbayog dapat may mga naka-designate ng mga opisyal sa barangay nga manginano sa pagtagabasura. Ayan yung sinasabi ko sa iyo, Ricky, yung pagtagabasura. Kasi nga naman, doon natin makikita, ano ba kahusay, an usa nga sosyudad, an usa nga komunidad, kung bagamay da sira hibabroanan ngan organisado, an ira basura. Karag singon tuhay. Walang kalat na nakikita. So kay mao ito na naton pinaka package ta, di ba? Baga aton liwat ito pag-identify kay kun ang mga opisyal nagtatrabaho, malimpyo ang barangay. Yes, totoo yan. Kay ito ang una nga indicator pag sulod mo sa barangay kun masarang mas gaawaray upay sini din mga opisyales. Dere ni bongga din. Dere ni bongga. So karag singon dere ito sira nasunod san mga balaod nun pag abot san pagtagad sa pagtagabasura. Okay. So this time, Ricky, aton baga igkakahimang raw sa sulod sa masobraw sa ka-oras, nadapit naton, natagan kita higayon, ang isar nga Domingo nga adlaw, this family day, yet waray good siya magrigot, ginakseptar niya ang challenge sa 92.1 and Verdad Y Opinion. Salamat. To be with us today, I hope anaton mga barangay officials tune in yan na kay reminder may daili siya mga i-share nga mga mahinungdanon nga mga information. So now let us welcome in our program the Calbayog City Local Government Operations Officer, correct me if I'm wrong, ma'am, Gretchen May D. Corrales. Good morning po. Good morning, everyone. Yes, you are right. I'm Miss Gina,
Ayan, so Okay. this is the first time, ma'am, nga nakita ka namon o garing lakay sa different platform. The first time was in the Sangguniang Pang Lungsod of Calbayog City, no? During the IATF bagan convergence or meeting, di ba? Yeah, oo. Session, something like that. Naalala ko na si ma'am. Okay. Anyway, So yun nga, ma'am, ano? So before tayo magtanungan, tatagan ka namon sa pipira ka minutos or kagutlo nga time to greet all the barangay captains, including your family, because today is Sunday yet you're here with us. Okay, thank you. Anyway, well, trabaho man good, work never stop even if on Saturday and Sunday. So I'd like to take this opportunity to greet and atanhin mga punong barangays and atanhin mga barangay officials na mga of course, and atanhin local officials gihapon, not just at the barangay level, also at the city level. Maupay nga aga ha ating natanan. Of course, for those na mamati gihapon, especially family, good morning everyone. Yeah, Maupay good nga domingo. Ayan. Alright. Okay, so Ricky, no? So yun, ma'am, no? Simulan na po natin ang tanungan. Una po is, kumusta po ang Calbayog City sa kabuuan in terms of the performance of our barangay officials sa pagpapatuman o sa pagpapatupad po ng DILG ang hingpit nga pag-deepen sa Mandana Garcia's ruling, ano? Although it was already embedded in the local government code, pero yan nagintaga naman gud doon. Kumusta po ang ira performance pag-abot dida? Okay, so regarding the regarding the implementation of the Mandanas Garcia ruling, as we all know, the Mandanas Garcia ruling was implemented January 2022, and so parang hindi pa natin nakikita as of today the compliance of the barangays because we only have 1 month, 1 month hala. In response to that as well, the DILG has conducted a quality assessment test for the devolution transition plan of all local government units. We are in the process of it. Last week, last Friday actually, we have submitted the quality assessment test of all the devolution transition plan of all local government units using the parameters set forth by the DILG. So when the parameters includes the compliance to the Mandanas Garcia ruling, as to the forms, as to the process, and also as to the content of the DTP. So more or less, so far naka-follow man natin most of our local government units. However, may adalahin ibang mga criteria because some of the national government agencies were not ready then, because there has to be a collaboration, there has to be an integration of the national government agencies' plans to be devolved to the local government units. However, during those times, some of the national government agencies were not yet ready. Hence, some of them were not able to coordinate properly with the local government units. Okay. All right. So, what specific task, ma'am, no, yung nakalagay para tutukan ng ating mga barangay officials, at least dito sa devolution transition plan po na ito, ano po ba yung mga bagay-bagay na i-devolve natin para sa barangay? All right. So, for the barangays, actually more or less, gin-strengthen la ang role nga ginaaro haira based on the local government code, based on section 17 of the local government code. Most of these were already implemented by the barangays. However, as of today, parang hindi masyadong natutukan because of the lack of financial resources which was downloaded to them. With the additional NTA, we now call it NTA, National Tax Allotment, not IRA anymore, because IRA is already declared unconstitutional. Hence, we now go down to the basic lang. We just go back to the local government code, section 17. More or less lahat nandun lang. Kasi in the barangays naman,
we do not expect a lot from them considering the financial resources that the national government allocates to them. But as I've mentioned, based on the NTA, which they will now receive additional, just a little lang actually, hindi Okay. naman masyadong madami. Ah. So to name a few, we have the following functions which was devolved to the barangays. First, of course, I have heard earlier yung you were talking about solid waste management. Yes po, yes ma'am. Okay, Oo, so solid waste yung sa management. solid waste management, very specific yung gagawin ng ating mga barangay officials. Before kasi, the collection of waste was with the city or the municipal government. However, with the Mandanas Garcia ruling, it is now the duty of the local government, of the barangays, to check on to collect the waste diri na Makaliha City. But Okay. we have a problem with that one, considering that our barangays do not have even with the additional NPA, we do not have the same financial resources to really manage their solid waste. So anyhow, the city will still continue with the support given to them. So may I just reiterate what are the services that should be delivered to the barangays. Mostly talaga, hindi madami sa barangays. So for barangays, again, agricultural support services, planting materials, distribution and operation of farm produce, collection and buying stations, health and social welfare services, which include maintenance of barangay health center and daycare center. So maintenance laan ira ha barangay, and also for the daycare center. However, some of the barangays can afford, pero di man natin nagagamit yan ng daycare center. Mostly talaga natin gamit yan ang barangay health center. So, kinahanglan talaga i-strengthen and maintenance ang ating mga barangay health center considering the pandemic. All Next right. is services and facilities related to general hygiene and sanitation, beautification and solid waste collection. So, solid waste collection, again, solid waste collection. So, even before the Mandanas Garcia ruling, it was already provided that it is the barangays who shall collect solid waste. Pero yun nga, hindi talaga nila nakakaya yan. And then, of course, maintenance of katarungang pambarangay, maintenance of barangay roads, bridges, and water supply. So, maintenance laliwat and ira. Same gihapon with the Mandanas Garcia ruling. Infrastructure facilities such as multi-purpose hall, multi-purpose pavement, plaza, sports center, and other similar facilities. Information reading center, satellite, or public market were viable. So more or less same lang siya. It was just reiterated with the Mandanas Garcia ruling. All right. All right, Ricky. Ito nga, solid waste disposal system or environmental management system and services or facilities related to general hygiene and sanitation. So wala po talagang lusot ang ating mga barangay, di ba? Okay. So lately, nagkaroon po kasi ng mga issues at reklamo ang iilang tao, kung mga pipira nga tuminungdong san barangay, kay waray na makukolekta san solid waste management office iton nga mga basura. So Okay. yan naton nahibaruan nga san o kolektahon san aton mga garbage collectors iton mga basura kay segregated banggo dapat Okay. barangay gud ngay an anay an magkikiwa. Correct. And dapat daw, ma'am, parang may point person sila na every time na kokolektahin yung basura sa barangay, dapat ginsusupervise sa nga point person nga nakatoka para tutukuan paano kokolektahin yung basura. Solid waste management coordinator in the barangay level. So yun yung dapat halimbawa po, ma'am, meron pong mga may mga lapses sa barangay at sa tingin ng mga tao hindi po nagpe-perform ng maayos yung mga opisyal, saan po ba sila dapat dumulog para kahit paano ma-correct nyo po yung kanilang mga
tungkulin Oo. at mga obligasyon sa tao. All right. Okay, so for we have our counterparts with the city departments. We have our city heads. Regarding sa solid waste, we have Engineer Gonzaga. You can ask for assistance with Engineer Gonzaga regarding solid waste management matters. I believe meron din silang point person per barangay, yung solid waste management coordinator nila, who also attends meetings or updates, kung ano ibang mga other mandates by the department or by the city regarding solid waste management. And really, I can attest that the City Solid Waste Management Office is working. May adala siguro may mga because the city solid waste management office cannot do it alone. Yeah. So the barangays has to help kasi prepare ang tawag city solid waste management office. And regarding any complaints on regarding barangay officials in performance of their official duty, we just have to clarify that one because ang daming mga reklamo dumarating sa office ko regarding barangay officials related to their personal lives. So, and as far as complaints, the Sangguniang Pangungsod actually has the supervision, the local chief executive, of course, the city mayor, has supervision, general supervision over component barangays. So if you have complaints, you can go to the local chief executive being their supervisor, okay? And then if kung di talaga makaya and the complaints talaga are kumbaga grabe monggod, you can file a case against the Sangguniang Pangungsod for an administrative case related to the performance of the duty of the barangay officials. Okay. We at the DILG, we have an oversight functions over all local government units. So sometimes people confuse the oversight functions of the department over all local government units na hindi kakadiha among natanan. Yes, pero diri ito, the local government unit provides that the local chief executive shall have supervisory functions over its component barangays. Kami naman doon diha office, kung kaya luwat namon kung kaya para diri na umabot na duha korte, para diri na umabot na duha SP, diri na umabot na duha ombudsman. If we can help, we accept naman mga kuan. We accept complaints at the office. We also have 8888. You can send your complaints directly to that, and then we have the directly ito nga to ha president, and then the complaints will be sent back to us for investigation, and then we also refer that to the local government units. We have a focal person under the mayor's office who also see to it the answer to these complaints. Okay. And 888 actually diri laha barangay officials na tanan nga complain, pero kung related to barangays, usually ginta kadidiha kung haamon, of course with the supervision of the local chief executive through the city mayor's office, or kung diin nga office may ada reklamo. Mostly nga mga reklamo DSWD, tapos mga senior citizen nga waray kay api listahan, mga 4Ps nga waray kay api, and the likes. And also on the maintenance of the katarungan pang barangay, kay nako-confuse sirahan 45 days na pag-settlehan mga cases. So kung di rin talaga ma-settle, we recommend that the file be cased in the proper courts. Alright. So ito nga City Ordinance number 2011-33-064, Article 8, Collection and Transport, Section 16,
Collection of solid waste shall be through collection points. The barangay, in coordination with the City Solid Waste Management Office, through a barangay ordinance, shall identify designated collection points for solid waste in the barangay. So, klaro ka upay barangay. Okay, So, in oo. Section 20 also, the barangay shall be responsible for the maintenance and cleanliness of the collection points and their surrounding areas in their respective barangay. So, yun na nga eh. So, hindi talaga maipagkakaila na meron silang obligasyon sa barangay. Okay. And meron mga collection points. Yes. Kaya re-reiterate dida sa nga balaod nga may collection points. Di rin niyo pwede igawas Nga bisan o diin la ilabay ibutang. ang basura nga bisan din la. May deton mga specified locations or points kundi dito hahapiton san garbage truck nga makolekta niyo basura. Ayan. So, dapat yung mga punong barangay and the Solid Waste Management Coordinator naging kukomponer or Solid Waste Management Committee naging kukomponer, chair and barangay captain and members, kagawad, SK chairman, presidents of homeowners association, public-private school principal or representative, Parents and Teachers Association, religious organization, business sector, environmental NGO representative, President of Market Vendors Association, representative from Junk Shop Owners Association, sira ang ginkukomponer sa Waste Management Committee. Okay. Naging papanguluhan san punong barangay. So Ayan. ma'am, klaro ka upay kay you have mentioned earlier nga may mga proseso kita. So may due process gyapon no. Just in case may da complaint para sa barangay. May mga sinusunod kita nga mga protocols gyap ito. Yes, we have. Oo. Yes. Okay, so diri man kay bangin ang iba masiring lang basta la saragan reklamo or bangin masiring nga kung ano lang ang mga rason, may politika. Okay, kanina eleksyon. So diri Siya iton ito kay na mayda nag-oversee gyapon sa nga mga complaint no kay para sigurado kita nga may mga meritorious ang mga reklamo no sa nato mga kabugtuan. Anyway, ma'am, kay gintuinan ta naman ang barangay sa nga mga balaod pinaagi sa Mandanas Garcia ruling nano pa ang mga kadugangan nano ba naduggan ba naton ang trabaho sa mga opisyales o gin-empower la naton sila? Actually, it's both. Okay, we empower them by providing them additional resources and also additional technical know-how on how to manage their funds and also their barangays, and of course, strengthen an additional mga functions. Actually, not additional. Kumbaga, the details of which were given more emphasis before kasi general manggod the section 17 is couched in general terms as to the details on how these functions are to be done. Ito and spell out and mandanas Garcia ruling, which also provided additional job for the barangays. Okay. But they have already been doing this for some of the barangays na emphasize lang yan and also an accountability on the performance of their jobs. Yun lang. Ayan. Okay. So Ricky, nakukakuha kita sa mga screenshots sa dun mga basura nga nagsarang anay dida sa Narcisa Subdivision anay ano may dapa oras tapos nakakolekta sa 19 ka sako damo may 20 nga plastic bag pero yun nga waray magamit ang sinisering collection point kay usay ginggagawas nala may damang ta nakuha nga volume sa basura sa Okendo. Ayan, Mayda sa Malahog, Okendo and Malahog. Ayan, nato nakuha nga mga info. Info nga saan mga pictures ini. So yan na bagasugad Ricky nga pipira lang ang mga barangay ang nagios Nagko-comply. o nagko-comply nga base sa nakasaad sa ordinansa kay syempre na may naman kita ordinansa sa syudad pipira la nga mga barangay uncompliant in terms of the implementation of solid waste management. So pag-abot ma'am san reports
nakakahimo ba or nakakasumiter ba sila sa report nga ginaaro sa imo buhatan? Okay, regarding those, in terms of solid waste management report, usually it is the City Solid Waste Management Office who spearheads the collection of reports. We just ask a copy for it, but it is the City Solid Waste Management Office who has the responsibility on the collection of the reports. It is not included in our operations plan and budget. However, as a national government which has oversight functions over local government units, we also look into the compliance of the local government units to include also the city on solid waste management. And in as far as submission of reports, kasi in mga barangays, nasabit ang report, it is actually Engineer Gonzaga who asked for reports. Nakikoordinate lahira with the department for an access with these barangays para liwat ma-compel hira nga mag-submit. And during the time of the late CLGOO, they have conducted several trainings with the barangay officials, and also they have established a system of reporting. Unfortunately, only few barangays talaga ang nagsasubmit. We have the monitoring board at the office. Nakikita ito dito and compliance and submission of reports of these barangays on the different programs and the different reportorial requirements to them. And bungi and amo dito monitoring board. As you can see, updated ito pero may amon monitoring board. Butila talaga ang nag-comply. And sad to say, we natunhin mga barangays, labi pa ang mga hagrahyo na kukurian talaga harap pag-comply. Hinindo na ito ni Engineer Gonzaga nga irahin report forms. Winaray ito siya. Yan ang hapon nakakasabit. Ang forms libre na nga ginhatag ni Engineer Gonzaga. Walang lagi po na submit. And we are often, kami ni Engineer Gonzaga, napakadito ng office, we often conduct coordinated meeting on how to improve an aton reporting. And of course, kasi these reports will spell out to the compliance of the city on the solid waste management program of the national government. It is also the responsibility of the city to the national government para pag-maintain ang aton kalibungan. Dili ito para haira. And eventually kita maghihapon ito na nagbe-benefit. So, hindi natin alam, Ricky, kung hindi ba marunong gumawa ng report or diri gudla talaga naghihimo report bisan niya maaram kunta magsurat. Actually, training na itong hira during the time of Sir Toots, and previously, nakadamo na itong hira train. Okay. And then may monthly meeting pa itong hira ng Solid Waste Management Coordinator. Okay, ma'am. So, ano po yung mga repercussion nito, no? Kapag hindi sila tumutugon sa itinatakda ng batas, no? Kay Siring Pangani, may naman mga regular reporting dapat. Ano po ang sanction sa mga iring ng mga barangay officials? Okay, so as up to date, we have coordinated with the Liga ng mga Barangay Office on the for these barangays na for them not to grant or not to allow any financial transactions if they will not submit report to the department. Yun naman pala, oo. So yun, starting February, kung diri ka mo mag-submit ng reports, diri ka mo pwede mag-transact ang iyong financial requirements dito Liga ng mga barangay. Okay. So maupay ito nga pahimat ngun ha. Nga starting yan nga bulan, kung diri ka mo mag-comply han iyong mga reports, diri ka mo makaka-process han iyong financial transactions sa Liga ng mga Barangay. Pero kay arani na kasi rekan election baga diri ana iton mababaraka kay baga ibaday ng giyosan barangay mga busy ada ang iton. Pero dapat remember nga naton mga barangay officials non-partisan bayani dapat, ma'am, di ba? Pero it can only be seen in the book.
but not in reality. Yun nga oo. So, Okay. kaya hindi, ano ba ma'am, hindi naman motopropyo na action kayo kung namumuliti ka o hindi yung barangay, kung wala namang complaint, tama, di ba? Yes. Dapat And may reklamo. When it comes to, we also investigate naman kung what were the circumstances around the issue. We ask also both sides what happened, and kumbaga meritorious nga we call the attention of these hearing barangay officials, and sometimes and also related to election matters, we also refer to this case to the COMELEC kahit iraman itong functions talaga. Yeah, Pero oo. unrelated lahan trabaho dahil na sagunan din politics, we try to settle as much as possible and also find a win-win solution for both parties. Yeah. At kontak. Okay, kay tungod nga gitatapuran manggudan barangay. So supposedly ada didaan trust and confidence ang tao sa barangay. Pero kung nag-spearhead na nga ni sa mga pamulitika, sa diri pagtuman sa nira mga trabahoon, iton an baga angay la nato nga ipadangat nga sa mga hinadadabihan nga mga buhatahan sa gobyerno. Okay, so remember Gina nga ma'am, di ba? Diri lang pagtaga-basura ang trabaho sa barangay. Damo pa, Ricky, kanina nabanggit ni Maman kabahin sabdon may da mga reklamo agin si settle sa barangay level. So, may da kita mga appointed officials or ginsisweldohan nga mga officials nga like the secretary and the treasurer, ma'am. Sino po ang nakatoka in terms of giving notices, preparing the notices intended for these parties nga may mga dadadabi sa mga issues sa barangay, mga reklamo, something like that? Okay. It is the barangay secretary. Kasi the barangay secretary serves also as the secretary of the katanungan pang barangay. So it is the barangay secretary who issues who it is Prepares. a process ng barangay. Through the barangay signs the notice to these parties to be to undergo katarungan pang barangay proceedings through the barangay secretary. So punong barangay gihapon na perma hiton. So, preparation lang ka ng secretary. Yes. Kasi Ricky, may dakita, inilagi kasi nga, the pag-maximize ang social media, may dakita, the common nga mga issues nga nagawas nga, kontaloy, may mga pakaraot, harassment, posted in the social media, nadangat man gud talaga sa barangay iton nga mga reklamo. Pero, may dala ugaring mga naapektuhan nga mga pamilya or tawo kay usahay, may mga invitation, Ricky, nga halimbawa issue tos dayon la na sering nga violation of the cybercrime law. Iton an ka-prepare san kuan iton nga notice. O syempre kun an nakaka-receive professional dano nga gimbutangan dayon violation of the cybercrime law nga kumbaga diri man siya kunta kuno dapat ang nagdideterminar kung ano nga klase nga offense ang nag-commit. So may daba kam sa ginkukuan ma'am ginhahatag nga orientasyon or technical assistance as to the preparation of this report nga ginhihimusan mga barangay secretary. I mean, to avoid gihapon mga pagraot san buot kay maron ka naman sa barangay nga magkirigla lang nga tanan. Yes. So, actually during that time of the late CLGO Kagumo, he had conducted trainings with these barangay secretaries and also the punong barangays on the cases covered under Katanungan pang Barangay. During my time, kasi I was not able to focus much on this on the barangay secretary and the Katanungan pang Barangay because of the devolution transition plan. So, and prior to that, damo na talaga ito ng irahing training na gin-undergo. Unfortunately, manggod, and some of our barangay secretaries, diri sugad na ka-updated ang agang himbalaon. Hence, diri gud nirahing baga sugad ka tukiban the cases covered under Katarungan pang Barangay. Usually kasi the case that should be included in the notice should also be taken from the complaint
nga gin-file han nagrereklamo. So the katarungan pang barangay law, it's not the same as the course of law. Very specific talaga hiya. So although we refer to the cases which is covered under the katarungan pang barangay law, pero kung diri gud maklaro, isa-isay na lang dito para at least diri lang sasayupan atong pag-identify kung ano kung ano ang ginrereklamo ka. Yes. So sige po, we will remind them again on the cases covered under katarungan pang barangay law kay among good sa ko pangani diri man sugad dito ka istrikto ang proseso dila katarungan pang barangay law, unlike diri ka court na kinahanglan eksakto pud ang imong i-identify nga crime para aton hin mga kaso. Kung diri nga ni sakto, the case will be dismissed. We don't have the same we do not follow that rule in the katarungan pang barangay. Okay, so yun, Ricky. So may dagod lang mga reklamo nga nasasakupan sa barangay. Ngan may daman ta mga reklamo, of course, ka medyo mahurukuan na nga ni maborobog at na ito nga mga offense nga nag-commit, nga nadirekta nala sa proper nga korte. Ayan, so ito dapat an aton baga ipahimatgon nga to sa aton mga barangay officials, ngan san adton mga secretaries in the barangay to be careful gihapon sa pagbutang sa information, di ba? Didasan na mga reklamo kayo sahay nakaka-offend po kasi minsan na sila sa kanilang level mismo meron ng mga ganong klaseng conclusion. Subjective na kasi agad yan eh. Correct. Siring pa, lupig pa daw lugudan ko ang piskal. Yan po, di ba, ma'am? So yun po. So kailangan nating mabigyan din ng orientation or technical assistance ang ating mga barangay secretaries. Na meron lang, may mga limitasyon po kasi ang mga hearing of complaints in the barangay level. Correct. That is why, yung follow-up question ko kay ma'am, kung ano po ba yung mga qualifications ng mga barangay secretaries bago sila i-appoint dyan sa barangay. Para kasi alam naman natin na sila talaga yung unang humaharap doon sa mga tao, no? Lalo na doon sa mga reklamo. Ano po ba ang kwalifikasyon na dapat natin alalahanin para doon sa mga itatalagang secretary ng barangay? Okay, so based on section... Can you sit here? Okay. Yes, sir. Yes, ma'am. Okay. So based on section 394 of the Local Government Code, paragraph B, we have the following qualification of the barangay secretary. Okay. So the subject or the appointment of the barangay secretary shall not be subject to the attestation of the Civil Service Commission. And the requirement or the class qualification of a barangay secretary at least shall be of legal age, a qualified voter, and an actual resident of the barangay concerned. No person shall be appointed barangay secretary if he is a sangguniang barangay member, a government employee, or a relative of the punong barangay within the 40 civil degree of consanguinity or affinity. Those are the two qualifications of an appointed barangay secretary. Okay. Dalawa lang siya. So, since yung kapitan po yung nag-appoint ng barangay secretary, tama ba, ma'am? Ang kapitan yung nag-appoint. Paano natin maka-counter-check na hindi siya relative to the barangay chairman? Okay, so the sangguniang barangay members shall attest as to the qualification of the barangay secretary. So, sa yung pangani, magkirigla naman na ka-barangay. So, an IRA attestation will serve as the check and balance of the qualification of the barangay secretary to be appointed by the punong barangay. If the barangay secretary, the members of the sanggunian, kung maaram hira nga diri within 4th civil degree of consanguinity and affinity and i-appoint ni punong barangay, pwede hira diri pumirma. So, amo ito ng aton hin check and balances. However, kung iralaliwat yung mga pamulitika la or kung nadiri la tapos diri iran na perman attestation and appointment and secretary, they can also be held liable for abuse of authority in excess of authority.
Alright. Oo. So presumably, pag nilagdaan, pag pinirmahan po yan ng konseho, ibig sabihin sumang-ayon sila. So liable sila just in case meron pong hindi totoo yung attestation na sinasabi, di po ba, ma'am? Yes. Alright. Lahat sila Lahat na sila. nagpirma. Oo. To include, of course, the punong barangay as well. Okay. So, actually malawak, sa totoo lang, malawak yung function ng barangay, ma'am, di po ba? Oo. Yes. Kaya nga dapat careful tayo sa pag-dispense ng tungkulin dyan. Sapagkat yung iba, may naririnig tayo na merong abuse of authority, etc. etc. By the way, isa po sa mga issues dyan sa barangay, yung pagkakaloob, ma'am, ng Certificate of Indigency. Yan din, isang issue din po So yan. ano po ba, ma'am, ang mga natin dyan? Ano ho ba yung mga alituntunin natin before you provide Certificate of Indigency doon sa nangangailangan? Okay. So, usually kasi, the Certificate of Indigency, it is, usually naman kasi, kinikita na natin, sa we at the DILG, of course, di rin mabulitan naman, it is the function of the city's Social Welfare and Development Office on the issuance of Certificate of Indigency, and of course the barangay. We follow the requirement of the Certificate of Indigency set forth by the Public Attorney's Office. Okay, so the Public Attorney's Office, the minimum requirement or the requirement for Certificate of Indigency for public under the Public Attorney's Office is for those living outside, residing outside Metro Manila. Ang natin kinikita is the family income who does not exceed 12,000 pesos a month and without a clear source of livelihood. So yun lang po. Okay. Not exceeding, actually 12. for cities is not exceeding 13,000 a month, and for those outside these cities, not exceeding 12,000 a month. So pag walang income, when we talk about income, we refer to the gross income, gross income of all members of the family. Okay. So how can we identify that, no? Kay maginaaro ba nga dokumento nga da san tatagan san Certificate of Indigency, ma'am, to be able to make it sure na talagang mahirap yung nangangailangan ng Certificate of Indigency? Okay, so at the barangay level, as we all know, maaaraw man kita hitonhan kamutangan ng atong mga tao. So usually based on public knowledge, kung talaga magod nakikita nga waray talagahin klaro nga source of income ang aton mga nangangaro nga mga members of the community. At the barangay level, the Certificate of Indigency, it is the punong barangay who assess the capacity of these individuals if they can qualify, if they should be given a Certificate of Indigency. So, hira-hira na nagkikita. Okay. Sira na nga. Ricky. Sira, oo. So, ma'am, pwede ngayon makag-issue bisan na pira ka beses ang barangay. Pwede makag-issue sin Certificate of Indigency. Depende kasi dahil kasi ginaabuso ito niya Yes, yun na nga eh. Indigency. Wala tuwan pangaro. Ako naman nalulot kasi ito. Included kasi dito ang Certificate of Indigency and purpose and pag-issue ang Certificate of Indigency. So, yung kapakianhan, di mo ini gagamiton. Actually, ang Certificate of Indigency, kung talaga magbut kinahanglan, dapat manggod talaga i-issuehan aton ng mga barangays. But of course, the barangays should also check kung baka eksakto pa ang gagamitan yung mga Certificate of Indigency. Bayan kasi kay kung hindi na lang ginagamit, para lahin matagan yung Certificate of Indigency or for whatever purpose nila gagamitin. Dapat of course is for whatever, dapat stated nga ni ito na actually dito kung ano ang gagamitan ng Certificate of Indigency. Di rin lang nasa rin nga for whatever legal purpose this may serve him or her. So, pinapastate ito na dito Certificate of Indigency kung hain hiya gagamitan. Kaya para niwa,
may control gihapon ang barangays kung aanhon ito nga certificate of indigency, ano nga opisina ang nangangaro ang certificate of indigency, and so on and so forth. Okay. Pero ito, with caution dapat, with caution, kay direct lang nga, basta la kada bulan na lang naarohin certificate of indigency. So, direct ba't maupay. So, tama. Okay. So, remember, trabaho inisan mga kapitan. Oo. So, Yes. oo. So, dapat, kuhaan ko din siya, safeguarded, no? Para di rin naabuso kay may damang supposedly purpose kundi na ini siya ihahatag nga certificate of indigency nga na dapat hindi kayo nag-away-away sa certificate of indigency kasi libre naman yung binibigay, no? For as long as mag-qualify ka mo nga sa bagay sa barangay, maaraman hiramam kung sino man gud talaga ang waray trabaho, kapo sa kinabuhi, maaram ito din ang barangay. Okay. Oo, kasi nga Ricky, yung certificate of indigency, kuan ini pumutok gud talaga ini nga issue kay syempre for educational assistance, I guess, ang rason kay nano nga nag-aaro sa certificate of indigency ang kabataan, no? Kay they're seeking financial assistance, not educational, financial assistance from certain group, organization, or leader, di ba, sa atong lugar. So, yan nakita election, nagsarang ini nga mga certificate of indigency, wala tuon kuan ang pangaro sa kabataan. So yan na ang barangay dapat may dasira record, ano. So namo-monitor man gud Ricky kay halimbawa may nag-aro yan na bata nga sod sinitos maaro na liwat sa sunod kay nangaro lat siya sa kaluyo. So monitoring gihapon ini diin para diin sa pula, sa dulaw, sa green, sa blue, something like that, no? Because election time na so namimigay po ng biyaya ngayon ng ating mga leaders through the certificate of indigency. So naiihap ito nira Ricky. Kung pira nga certificate of indigency ang iraging kakaptan karag sigon amo na ito nan ira nagagastos pag pinanhatag san grasya. Okay. Ayan, grasya gud na akong gingamit, ano? So now Rick, do you have other siguro yung ano na lang, ma'am, no, yung gusto natin linawin kasi alam naman natin nandito pa rin tayo sa pandemic and meron tayong mga restrictions pa rin, no? Ano po ba yung mga bagong pulisiya na ipinatutupad sa pamamagitan po ng DILG patungo sa LGU na dapat po rin po nating alalahanin? Alright. Okay, so regarding the compliance of the public regarding the COVID-19, of course, we follow the minimum public health standard. We are still under alert level 3, and the city had issued an executive order number 01 series of 2022, which the title of it is an order imposing rules and regulations on business operations, mobility, social activities, and the like, while the city is classified under COVID-19 alert level 3 and for other purposes. Further, the city had also enacted an ordinance on the adoption of the alert level system and emphasizing no vaccination, no QR code, no entry for indoor venues, no vaccination, no ride policy, and also and the likes. So these are the mandate of the local government units to all in compliance to, of course, the IETF rules and also the memorandum circular issued by the DILG regarding this COVID-19 pandemic. And to remind lang, starting February, the barangays are mandated by the DILG to submit inventory of vaccinated population in the barangay in line with the pronouncement of President Rodrigo Duterte to restrain movement of the unvaccinated individuals. So we have already informed our barangay secretaries, our barangays, that starting February, they'll have to submit to us the list of vaccinated individuals in the barangays and every month thereafter. So, and then hopefully, para makita natin kung pira ang aton mga community nga hirahin o di da community ay nabakunahan na. Okay. So,
starting February po ito. Okay, so, klaroon ko ma'am, no? Least vaccinated individuals, tama ba? Yes. Oo. Least vaccinated individuals. So kung wala ka dito sa listahan, dahil ka pa bakunado ka rin singon. Yes. Nga para to mitigate also the, the abuse nga, may da mga naggagamit mga vaccination, certificate of vaccination nga, diri pa man ngayong bakunado. Yes, actually, we have heard a lot of complaints regarding fake vaccination cards. We have already referred the case to the PNP for investigation. In fact, may nanirahin usa na dakpan na nagpo-photocopy nga nagre-reproducing fake ng mga vaccination cards. Oo. So, ano iton, we will be able to see, or we will now be able to pinpoint eventually ini nga atanhin mga tao nga waray kahing vaccination, waray pa magpabakuna with the list, and then kasi bisan ka man na ibaluwat na LGU ng pabakuna or from Manila tapos umuli na rin ng pabakuna ka dito, makikita gihapon tan because of the vaccert, vaccert.ph. So pwede na dito ma-access and atunhin adto mga umod nga nagpabakuna. Malak sila actually pag-check kay i-input na dito ang ngaran and date kung kano ka nabakunahan, and then magawa sa imong data with the QR code. Eventually, kung baga ma-fully operational na inyong system, amo na ito na atong QR code sunod. Diri na ni iba. So anywhere you go, you can use your QR code and atong ni Vaxart to really prove that you were vaccinated. And then of course, we have the inventory of vaccinated population with the DIFG. Iko-cross-check ito naman dito ang amon ng data. So, may adangan ni listahan nga may apelid to nga diri gumawas dito ang database namon karag Sigmund Peke ito, and we will inform the barangay and then we will refer that name to the PNP for proper disposition hiton nga iya hindi mo. Siguro ma'am, perhaps the government should amend their pronouncement na ang pagbabakuna hindi sapilitan. Kasi kung hanapan na tayo ng mga sertipiko, dapat sabihin na natin na kailangan lahat na talaga magpabakuna, no? Kasi nagkakaroon ng confusion hindi naman pala sapilitan to bakit kami hahanapan ng mga ganitong mga dokumento, di ba? Siguro maging consistent lang government for that. Yes, opo. Now, actually, to answer that one, may I just remind the community on the provision of the Constitution under Section 15, wherein it says that the Philippine Constitution provides that the state shall protect and promote the right to health of the people and instill health consciousness among them. So, ini nga vaccination, this is instilling health consciousness, and this is mandated under the Constitution. So, of course, we all know that the Constitution is the highest law of the land. So, yung mga basic laws in the rules, this is just in compliance to the mandate of the Constitution. And it is still embedded in Section 15 to instill health consciousness. And by having yourselves vaccinated, this is the mandate of the Constitution to instill health consciousness to the people. So, in retrospect, the vaccination, it is a mandate of the Constitution. Okay? Na magkamay-ara kita in health consciousness among our people. Na para diri kaluwat, makapanapon. And para diri kaluwat, maura-ura kung baga magkamay-ara na yung COVID vaccine. So, ada ito na atong Constitution. So, ada bang gud inihiya bala o dano. So, yan na, kay maabot naman ng eleksyon, bangi nanwaray mga bakuna, diri pabutuson. So far, baga, I think diri liwat kita hiton maabot diba? But same pa man, we will be violating another human rights, and we will also be violating another constitutional provision if we do that, because the right to vote is another constitutional provision. We just have to meet halfway, we just have to meet halfway on how to instill health consciousness, whereas following also, and then of course practicing also our constitutional right to vote. Yes, so okay. Kukulbanin na aton mga kuanan, aton mga politiko yan na kay ginbadshitan ini, di ba? We still have few months before the election. So kada adlaw may dahin schedule, except on Sunday may schedule ang panbakuna ang aton city government. Napakadto na liwat kay aton din mga sites para liwathan
vaccination para natin yung mga tao dito sa barangay. We're bringing the vaccine closer to the people. Ay mga tao wala na pahirayuha ato. Correct. So sana naman diri ka mo makakasunod ng mga indoor menus, labi pa yan kung diri na kamuhin, wala ka mo mga vaccination cards. And even natin mga national offices kami, na DILG, we are also mandated by the department na dapat ang masunod na among opisina ang mga bakunado na. Ayan, so may nag-grace po. Mandate. Oh, okay po. Sige po, ma'am. Continue. We have mandate regarding that, and also, well, anyway, we are, yan ang kasi January, February, atin mga pag-renew atin mga business licenses, and we have coordinated with the BPLO that these business establishment be mandated, nga magkamay-adahin, nga i-check talaga ang compliance ang atong mga nasulod kung bakunado talaga yan. Okay. As instituted and also as mandated by, we have, of course, the city ordinance on the compliance to the safety seal. And then, sa loob itong requirement, of course, is we need to check ang atong QR code together with the vaccination, with the new ordinance on no vaccination, no QR code, no entry for indoor venues. So we have a concern here from a punong barangay that may DA certification nga ginlulugaringan pag-issue san kagawad na diri man otorisado ni kapitan. Okay. Yan, meron nang lumabas. Okay. So what we need to do regarding that is to give me a copy of the certificate na may permahan sanggunian barangay member because that is an abuse of authority. What I mean in otoridad, abuse of authority and excess of authority. So it is only the punong barangay who has the authority to issue certificates regarding the barangay unless kumbaga official leave ang atong punong barangay. But if the punong barangay is present, nag-issue hiya, for what purpose na nag-issue hiya nga? Ano nga nag-issue hiya certificate niya diri man niya ang barangay. By the way, ma'am, yung po bang ang mga gipapanhatag ng mga certificate of indigency dapat ginre-report diwat ito DILG? Not necessarily. Or it should be, however, the barangay secretary must have a record of this certificate. Kaya iya ito dapat. Kaya if in case kung may mga reklamo, we can go back to the record of the barangay secretary. Okay. Ayan, so talagang mabigat ang obligasyon ng barangay secretary, no? Okay, Kay nag-record keeping and everything. So ma'am, kumusta po ang aton pag-monitor dida sa transparency board or what we call this mga significant information that should be posted in the barangay, because there are barangays actually in Calbayog nga parang naghanap po ng mga record, may mga katanungan, parang hinahalukay pa dun sa ilalim ng baul po, no? Sa cabinet, sa drawer, ang mga record na yan, mga information. In fact, it should be posted for transparency purposes. Right. Okay. So, actually, regarding this is under the full disclosure policy of the department. Okay. So, under the full disclosure policy, all barangays are mandated to post these financial documents dito irahin ko and conspicuous places. Again, we have reminded them time and again kasi di rin la iniya na bago may hana ini nga atong full disclosure policy nga atong himo atong mga barangay. So we will just remind an atong mga barangay officials on their mandate and current full disclosure policy because this should be complied with. In fact, we have issued shokus order na atong mga barangays damo na liwa. And other mga cities, of course, because this had been utilized as one of the yardstick and paghatag ng mga awards, programs, and projects. In fact, last week naka-DNR ang opisina nanginganahan listahan ng mga barangays ng mga awardee. And naman talaga ginahatag ng mga listahan. At doon mga barangays na compliant and disclosure policy, among other reportorial requirements ng mga awards na ginahatag ng opisina. So, dako ang iabulig actually
not just on the barangay level, also to the city and the provincial level on their compliance to the full disclosure policy. Okay. So I hope nga natin yung mga barangays be reminded again. I'd like to take this opportunity to remind natin yung mga barangays on the compliance of the full disclosure policy because the government is looking at it. Ano? Diri la ito ni himbaga, diri kami himbaga maliya na, but we submit report and then of course kumbaga nakikita ka na amon hing opisina, baga diri nga ni na kung tayo maumudan amon sekretary pagpalinsyon post order. Okay. Kila naman kamo kan sekretary anyo. Yes po. Ma'am, may nag-comment dito, text, no, sabi, meron daw kasi, actually pinangalanan niya yung kapitan, kaso hindi ko na lang po babanggitin. Sabi niya may kapitan daw na hindi naman nagbibigay o nagpipirma ng certificate of indigency kasi iba yung kulay. Oo, yung parang magkaiba yata sila ng kulay nung humihingi at nung kapitan. So ano po yung mga natin diyan, mga sanctions, mga ganyan? Okay. So for cases like that, usually naman yung papatawag ito naman ang mga punong barangays. And then I ask them, ano ang reason kaya nga diri ka mo na issue certificate of indigency? So kung diri nga ni himbaga meritorious, I advise the punong barangays to issue kasi that would be unfair. And the punong barangay may also be pwede nila niya kasuhan in abuse of authority. Ano kay diri niya ginahatag and angay na serbisyo nga ihatag nga iya man ito ni responsibilidad. Okay. So these are kumbaga this goes both ways. This goes both ways. We have policies and we have also measures regarding this. Opo. Ma'am, meron din po dito nagbigay ng information, no? Sabi, meron daw diyan sa Malahog nangongolekta ng bayad sa pagpaligo sa dagat pero di naman daw nagbibigay ng resibo. Okay, sige. We will call the attention. I think we will call the attention of this. May I know kung hinoan po? Hinoan, nag-aarohan. Can you just send me the name? Po. Para makuha ko luwat, para mapakianhan diwat natin. Correct. Ito niya nangarap. Ba, hindi rin ito legitimate na barangay official. So we have to investigate. Yes, okay. Sige po. Ricky, kasi papasok ka sa Malahog, you will be parang hinihingan ka ng entrance fee dyan sa labas kasi parang just like when you enter Boracay Island, there is what we call environmental fee. However, in Boracay, meron naman silang ini-issue'ng government receipt. Diba? Kung imposed ng government, pero kung private, meron din mang resibo, diba? At pagtatawid ka. Dyan kasi wala. Parang hihingang ka lang, pero sabi nila parang para sa nagbantay. Kasi, actually, yung sabi niya, nag-follow up siya ng text dito, taga-barangay daw. We will send you, ma'am, the info, no? Para ma-check nyo rin po. Dahil, nagpapasalamat nga yung mga kababayan natin kahit paano na meron tayong mga ganitong programa na tatalakay natin. Kasi nabibigyan sila ng chance na i-open up din po yung kanilang mga concerns. All right. So, okay, ma'am. Baka meron kang mga gustong sabihin, ma'am, na hindi namin natanong. Go ahead po para sa ating pong mga nakasubaybay ngayon sa ating live, sa TV, sa Facebook, sa YouTube, sa radyo, no? Na abot-abot hanggang sa kasuluk-sulukan ng ating pong lalawigan. Okay, so thank you. Again, we are still under the threat of COVID-19. We have as we all know, nagkataas na natin cases yun ng January in Calbayog City, and there was given an information that we might be, the alert level system may be raised to alert level 4. Medyo taas na ito niya. Yes, Fortunately, we were able to contain the spread of the Omicron variant. Ito niya, medyo puhon, nagharuhamubo na natin yung cases. And may I just remind again na natin yung mga tao to please have yourself vaccinated. Okay? The schedule for the vaccination is always posted in the City IATF page and the City Tourism and Information Office. You may also ask your punong barangays if they have scheduled in your barangay for your vaccination. And
dili maghahatag hin bakuna ang atong hin gobyerno kung makakaraot ito. I have myself, I already have my booster shot last January. Although diri ito siya mandatory. Mandatory la ang duha nga bakuna or kung Janssen usa lang nga bakuna. Okay? This is for our own good. Diri kita mahuhuman hin nga atong pagpinansulot hin mask kung diri kita maka-attain hin herd immunity. As of last week, an ating percentage of vaccination for fully vaccinated individual, adi palapitan 49%. Ang atong target is 70%. Manggod tungod kay kadakuhan aton hin population din sa Calbayog, maintindihan nga karon kita nauurhi. Kaya ang iba nga LGUs, 100% tahera, kita waray pangani ito nagkatunga or nag-1/4 population ng Calbayog. So please, let us help an aton hin gobyerno kay ang namumurukan ito actually is the local chief executive, the Honorable Mayor, Honorable Rivera. Iyato permang yung tatawagan, kumusta na kami diha DILG, CTIATF, Dr. Romano, kira Dr. Corsiga, kay ano hamuban vaccination, kay bisan sugad na kadamuan aton hin. We now have almost 89,000 yung bakunahan. Pero hamubo lagi hapon dito, kita lagi hapon ang pinaka-orgi dili ha province of Samar, kahit tungod kayo dakuan aton yung population. So muli giniwan aton hin gobyerno. Do your part, kay kita man lagi hapon ang kukurihan kung magdinamuan aton hin cases din Calbayog tungod kay diri napabakuna, tapos sige lagi hapon pagkagawas without following the minimum public health standard, kita gihapon ay makukurian. Eventually, kung maghataas ang aton alert level system, mabalik kitahan 2020 nga mga lockdown, sarado ang mga business establishment. In the end, kita ang lugig na tanan. So please do your part as much as possible. Please observe the minimum public health standard. Wearing a face mask, natin din mga tao na pinapaglan na siguro. Danay damo na ako nakikita di kagawas diri nang susulutin face mask and eksakto nga pagsulutin face mask. So pagsulutin face mask cover ni wrong, cover ni diha chin, pakuri ang paginhawa. But we cannot do this kung mag-iniha kita nga sugad hindi kung diri natin ma-attain ang herd immunity. And then of course, wearing a face mask, of course, washing up hands, tapos social distancing, nakita-kita na aton yung mga lugar kumpol-kumpol na hiya. So, atras-atras, baga, or apartar gihapon, and of course, kung baga di rin man laking hanglan, ay nalakang pagkalakat, no? In fact, the department had issued a memorandum to local government units to impose ordinances or to impose measures for unvaccinated individuals. So pati unvaccinated, in fact, the LGU, the department is encouraging na maghimo ng mga ordinansa or executive order and aton hin mga local government unit nga para ma-restrain ang movement ng unvaccinated individuals. However, didi Calbayog, diri man sugad hiton kay stricto ang aton hin local government units kay kairo man diwat ni mga unvaccinated diri na makakagawas. Okay. So ang aton hiton is pwede ka mo makagawas, diri na ka mo pwede makasulod indoor venues. Kasi sumunod kang ganyan indoor venues, bibilngan ka mo yung vaccination card. So as much as possible, and ito na aton hindi the protocol, plus vaccination. Tayo ay magbabakuna. In fact, ma-start na kitnganin aton pediatric vaccination from 5 to 11-year-old kay ang una, di ba, may na kita 12 to 17-year-old. Yan na, i-expand pa ito natin from 5 to 11-year-old, starting yan nga February 14, Valentine's Day. Ma-start kita natin yung pediatric vaccination of 5 to 11-year-old. Okay. So, ang aton din kabataan, this is of course in preparation para ang aton face-to-face classes. Kaya we understand nga we have to, iba talaga ang face-to-face classes compared and modular classes. As in, kanakuhan, hinahanglan habulon ng aton mga kabataan. Kaya iba man good ang face-to-face na classes. So, we cannot do this kung diri ka mo magpapabakuna. So, alayon kita, natin yung mga kaganakan, natin yung mga kabataan, para diri na yung mga nanay at tatay maghimuhan module. Okay. Ang kabataan na ang maghimuhan nila assignment. Kaya mga daw la, nakuri la, Okay. mga
Naton mga nanay na anpuan, tagan hinpuan, Award. medagan libo kaya siya na Oo. nagtibuhan assignment ng mga modules ng kabata. Okay. So, please have yourself vaccinated. Oo. Ma'am, tungod kay tidaraon naman ang Valentine's Day, ano ato nimo mga may suggest nga dahan mga nag-operate mga hotel, motel, lodging house, apartel, damula. pasudlon ba o dire an may bakuna? Kay bangin ibang igbakuna dito. Okay, these are indoor venues, indoor venues ini. So, indoor venues, dapat under alert level 3, an aton dahin pasusudlon hiton. At least, an aton hin pasusudlon is, an aton hin pasusudlon under alert level 3 is, an mga vaccinated. And, 30% indoor venue capacity na kung safety seal passer ka mo, dapat plus additional 10%, so 40% lang dapat pasudlon. And kung outdoor naman, pwedeng 50% plus 10%, so 60%. So based ito on aton hin alert level guidelines. So under alert level 3, 30% plus 10% kung safety seal passer, 50% kung outdoor plus 10% kung safety seal passer. So again, bangin na doon inihin mag-super spreader na event na atong February 14, mabalik na doon kita hilinhinkuan, lockdown, bangin kita hilikad doon alert level 4, kita matanan ang kayo. Correct. So as much as possible, please observe the minimum public health standard, decent treatment for Valentine's. So, para-paraan na lang, pwede na yung mga virtual hugs laanay, and then, para eventually, and have yourself vaccinated. Okay, anak, pero bakunado ka na? Bakunado na, sige, pwede na mag-date. Ayan. So, Mask ilan lang. sa mga kondisyon. Kay bangin naman na irason nga, diri at akong boyfriend na lang magbakuna sa akon. Diba? Diri tong pwede kay taga. Kay taga IATF laan magbabakuna. Anyway, ma'am. COVID-19, nga bakuna po ang ato. Okay, correct. Promote. Okay, so ma'am, damo nga salamat sa information nga imo ginpasaro sa amon this morning. Kahit paano meron tayong mga nalaman na mga, alam mo yon yung mga reglamento. Yes, mga palisiya. Mga polisiya nga kinahanglan naton i-permi ikuan sa paalalahanin I-remind sa ira. I-remind labi na sa naton mga barangay officials. Okay, with that ma'am, we thank you and happy Sunday po sa imo. Okay, salamat. Okay, so yun, mga kabarangay, ato naging nakahimang raw na City Local Government Operations Officer of Calbayog, Ma'am Gretchen May D. Corrales. Alright, so galing. commercial break ana kita Gina naton oras mga ka-radio 11:36 na in the morning. Anay, baga na off ko. Anaton oras mga ka-radio 11:36 in the morning. Ang oras ay hatid sa inyo ni Raymond Monmon Uy, Mayoralty Aspirant. Tunay na pagbabago, Team Monrex 2022. Hatid sa inyo ni Rex Love Wins in Calbayog, Daguman. Also brought to you by Stephen James, Jimboy Tan. Ungod nga serbisyo, damang nga proyekto sa Primero Distrito. Bagong taon. Bagong istasyon. 92.1 Infinite Radio Calbayog. Number 1. This portion is brought to you by Alan Diumangay, Board Member Aspirant, Mabinuligon, Sayon Haraniun, Sangkay, San Cablasanon. That song was brought to you by Dolor de los Santos, City Councilor Aspirant. Also brought to you by Rosendo Endo Morales, ungod nga serbisyo, igbabalik sa konseho. Ako ipindugumba. Usa ako nga retirado nga magturot do 67 anyos sa Gaparana Sama. Ay hanagad ako nga nag-iinanto sini nga ako sakit sa pag-inihihit ng gabi. Naabot pat nga to 5 kabisi sa ako na ihi. Dam nakabati ako haradyo unong hinbulong parte ha kidney. Ngaan ngaran kidney care. Nabat na ako han kaibhan na akong pag-ihi. Ita ako niya na pag-ihi normal na para sa
sakit nga giniinantos mawara na. Salamat hakid nito. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Superior Motor Corporation. Dealer sa dekalidad ng mga surplus nga sarakyan. Sugad san Suzuki Multicab, Mazda Bongo Dropside, Mazda Bongo Double Cab, ngan Mazda Bongo Dump Truck. May daliwat aluminum van, sugad man Isuzu Elf, Isuzu Forward, ngan Isuzu Giga. Ang Superior Motor Corporation exclusive dealer liwat sa Motoposh Motorcycle. Superior Motor Corporation is managed by Mars Mercader, nga ada nahihimutang sa National Highway, Barangay Matubato, Calbayog City, ngan may ada branches all over Region 8. For superior satisfaction, mag-Superior Motor Corporation ka na. Felices Glass Supply proudly announces their Obra Maestra, the Calbayog and Catarman Airports, the Bay Park Hotel in Calbayog, Villa Marcelina in Tinambacan, and more. Nationwide, bibilib ka sa kalidad ng serbisyo at tibay ng materyales sa Felices Glass Supply. Felices Glass Supply offers you nothing but high quality of our vast product lines and services like aluminum, UPVC, and glass fabrication. Maliit man o malaki ang proyekto, simple man o complex design, yakang-yaka ng Felices yan. Tibay, tatag, at kalidad ang puhunan ng Felices Glass Supply sa mahigit 2 dekada nilang pananatili sa merkado. Wherever your location is, we will deploy our professional team within 48 hours. Felices Glass Supply. Ground Print, digital and tarpaulin printing. Classy and innovative solutions for your designs and printing needs. We offer a wide variety of services from customized full sublimation to photo printing. Ground Print specializes in signages, customized sticker, self-inking stamp, and laser engraving. Just keep in touch with John Clark Conejos at 0977-236-8647 and 0945-650-4479. Crown Print also offers big discounts for election campaign materials like tarpaulin printing, flyers, and more. You may also visit Crown Print FB page or email them at crownprint2k17@gmail.com or visit their office at the ground floor, Villanueva Building, Nihaga Corner, Rowena Streets, Calbayog City. Ako si Mercy Willard, taga Imelda, sa Mongga, Sibugay. So, king tigpaminaw sa inyong pag-araya. Nakapalit ko sa inyong bitron nga serapya. Dayon, ginapainom na ko siya ya kada gabi. Tapos, tuka dato nakainom siya ya. Kusog na siya mukaon, kusog na sad mo tulog. Kinsang nakainom ang imuhang? Ang akong anak ya. Dayon, sukad ato ya kay dili man guni siya motulog magabi ya. Dayon, dili sad kay mukaon. Akong gisulaya ng inyong bitron serap. Dayon, karon yan, uyon naman kay maay naman sila mga tulog ug maay na sad mukaon. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Mega Color Printing Services located at University Town Center, Rowena Street, Calbayog City. Mega Color Printing Services offers tarpaulin and ID printing, wedding and birthday invitation cards, signages at customized plate numbers, stickers, and standees. Mega Color Printing Services is managed by Randolph Linser Uy with mobile number 0956-472-8525. Bagong taon, bagong istasyon. 92.1 Infinite Radio Calbayog. Number 1. Verdad Y Opinion. Okay, balik kita mga kasangkayan sa naton taramdan. Og yan na, may dako di nagkikita sa aton, ano? Gintext ko ba ya ikaw, Kap? Good morning, ayan, Kap Dicky Torrijas of Barangay Obrero. Ako nunta siya, uungay sini nga aton diskusyon, ano? Kay nagtapik kita sa barangay, pero siguro busy si Kap. That's why waray siya maka baton sa naton sa PM ngan san gintext ko siya. Ampot ko na receive by ni kapitan nga akon invitation sa iya. But anyway, thank you for watching. And also, Ricky, another information, we would like to congratulate an akon mga kaupod sa Advisory Council of the Municipality of Gandara. And I would like to greet happy Sunday to aton yan na Vice Mayoral candidate
Mike Recalde, maupay nga dumigong adlaw, Vice nga sugod man si Konsihal Janeline Berbes dida sa Gandara Samar. Ako ini sa mga kaupod sa Advisory Council, aktibo ini sira sa namon baga huro harampang, paghuro hisgot san pipira nga mga butang nga may bubulig dida sa operation sa nato na Gandara MPS. Good morning. Alright, ngan may dala kita dili kuan, may dili breaking news, no? Papasaro naton mga karadyo, anay daw, pamatian tayo ni. Sige daw. Breaking news. Duha ko nga political leader sa Santa Margarita, Samar. Duha nga political leader sa Santa Margarita, Samar, ni Colonel Emil Zosa gin-ambush. Yan na nga aga usa ang kumpirmado nga patay. Sumala dida San Posan Orosa, Samar, Calbayog. Oy, waray pa banggita kung sira sino. Waray pa banggita. Oo. Ayan, so mga leader ni Colonel Emil Sosa and baga na-ambush. Na-ambush. O sa kunoan, kumpirmado nga napukan ang kinabuhi. Breaking news. Ayan. So, may damata kita usa nga information, Ricky, baga nagbago na liwat ang pamunuan sa Police Regional Office 8 and waray na si General Cabagnot, ginbalhin na siya sa ibang opisina. Waray na, si kuan na atong bagong hepe dinhi sa Region 8, si Brigadier General sino ba do? Anay ha? Banak. Edward Banak. Ayan. So bago na naman po ang inyong hepe sa Regional Office 8 of the PNP. Ayan, pabago-bago lang, no? So ambot kun until elections siya laba gihapon kay in fact diri man la inisan mga higher nga mga position bisan didasan mga hepe sa na magkalain nga mga munisipyo nga syudad dayon itong nga nagbabag-o na babalyuan ano. So kung anano man ang mga rason kuan lasanan maaram ang mga si manager lasanan maaram. Si manager, oo. Si manager lan maaram ano ba yan? Pat nakalimutan ko ang expression na yan. Okay. Alright. So paringkamot ko nga makuha ang numero ni General Banak o gamin la kay gina-retrieve pa dito sa Krame no, sa atong mga kaupag-yapang mga reporters para maisalang nato siya din sa interview no. Kung diri man yan na one of these days no para may barukitasan iyagapon mga tututukan din sa aton sa Region 8. Yes, kasi nakaka-challenge nga naman ang Region 8. Kaya siguro atat na atat silang hawakan ang Region 8, especially in times of election. So ang laki po ng role na ginagampanan ng Philippine National Police and also the Philippine Army. Yan po, to maintain peace and order and security doon po sa mga lugar na natatag na hotspot areas. Ayan. So yan na nga kanina, meron tayong balita na shinare na dalawang political leaders of mayoral candidate in Santa Margarita, Samar, retired Colonel Emil Sosa, ang biktima ng ambush. So, dito ko na inambush sa may Barangay Rojas, Santa Margarita. Ayun so nga it's ambush. far-flung barangay na yan ng Santa Margarita. Malayo na yan, no? So I guess later makukuha naton ang detalye kay as of now nagkakamiada pa man iton sa investigasyon ang kapulisan ngan sugad man ang naka-assign didto nga mga sundalo, no? Kay diri man iton masasahid nga tanan sa naton pulisya paglibot iton nga mga far-flung areas. So in close coordination with the two security forces of the government sa kunta diri nagad iton waray nagad kunta mga sugad nga klase nga panhinabo ano ang tuyo man la kuntain siguro pag kampanya san ira kandidato nga ginsusuportahan san kay nano nga kinahanglan pa nga ig-ambush no. So yun ang tanong na nakakatakot talaga. So kung ang purpose is just to campaign and wala naman sigurong mga dalang armas,
siguro ang iraman la is pag giniupo sa mga botante sa itong nga mga lugar. So, why do you have to kill these leaders? Diba? Kaya, yun na nga. So, careful din tayo, yung ating mga politiko. Nakahimang raw nga natin last Sunday si board member Julius Mangkol, nga even himself is, kuang good, careful good siya. Very cautious siya sa iya mga lakat. Dinisan iya pagkampanya. Ayan. So, by the way, saring dayon, by the way, meron pa tayong mga, here Hi po, maupay nga udto from Mabel, Corocoto, Adora. Okay. Yan, maupay nga udto, kay udto namang God. So may dadi di mga palanat, pero waray naman di si Ma'am Gretch para bumaton. Pero aton lang pagbabasahon, even endorsement, diri nga ni na pirma. It's not normal kay diri iniya ka partido. Ay, that's from Lorna Giana, no? Good morning po, didi sa among barangay bisan amon Kapitan Pula, pero nahatag man basta kailangan. Kaya dapat may purpose, manggod talaga liwat. Ito nga mga pangaro sa mga certificate of indigency. Oo, kaya may da ito na sinisiring pa limitasyon gyapon. Diri nga kumo ginaaro, dayon lang nga igahatag. Siyempre may siringan ni kanina sa taga DILG, at least diri mahataasan 13,000 kada bulan ang kita sa pamilya para ikonsidera sila nga indigent. May da naman nasiring nga regarding sa bakuna nga issue, makalilisang tungod kay may da nagawas nga diri na obligado ang bakuna. Siya nga nito na ako insisiring nga dapat huluson na lang ang gobyerno at least ang national government. Ang ira kampanya nga mandatory na dapat. Kaya nagpaparauro arte pa man sinsing nga diri iton mandatory, diri obligado, kay bayin kun makatalapas sa human rights. Pero kanina siring sa naton taga DILG nga adaliwat iton sa naton balaod nga dapat ikonsidera nimo an imo panlawas nga an panlawas gyapon sa ibang nga tawo. Masan maaamong siring pa. So karag singon gin kukuan gud kay pupugos kita nga magpabakuna. Kay iban mga rason, may da mga religious kuan consequences, no? Ay, may da sira mga policy sa era relihiyon. Halimbawa nga, diri pwede dapat kang tuturukan sa sugad sini. Ay, okay. Diri kayo sa salinan dugo. Pero sige mo kaon dinuguan. So, may paborito mo pagod ang dinuguan sa Rebelito. Adoy, oo. So, karag sigon, aside sa mga pre-existing condition nga gintatagman, sini nga, especially the senior citizens, no? Aton may na mga sakit-sakit na nahadlok sara talaga pagpaturok. Kay ngani, nabalita liwat, nga bisa na naton pau, di ba? Correct. Si Attorney Acosta, may na siya ginsusulong nga baga pitad, nga diri angay pugson adton mga kabataan na edad 5 anyos nga to 11 nga mabakunahan. So may mga interviews kita nga nakalap nga talaga ging kukulba ton mga kag-anak igpabakuna an irang mga anak. Tungod nga siton nga mga radyo baktas. Actually si kuang gyapon sa nagpasarang si Attorney Acosta. Kay di rin siya bakunado kasi. Oo, San Pao kay siya bayaan nag-spearhead sa mga kaso sa Dimbaksya. Nakadapak sa DOJ, naka-beat pack dida as reporter. Siya pero may nagpa-file dito sa mga kaso. Sa mga bata kuno nga nagkamatay tungod sini nga Dengvaxia vaccine. Nga sumala din ang kuang kuno mao kuno naging kausa sa nakamatay. So adto rin nga baga iya pagsulong siguro may da siya mga nakalap bases. Mga may bases, di ba? Kay di man ito magfa-file reklamo kunwari basihan. Correct. Waray gud na estudyo hoy sano igturok adto sa lawas ang tawo. Oo nga, anti-dengue vaccine ko kasi ito nga Dengvaxia, no? So hindi ka tuturukan nun dapat ano ba 'yon? Ang tuturukan labaan nag-agi na sa dengue or waray pagod tiyang sa katikang? May da gindengge nang andi wara pa. Ay, okay. So kuridas. Kay kuridas kay mas pero baga damo gyapon ato siya nga klase sa bakuna para sa gindengge na ngan wara pa. Okay, so sumala dida sa mga forensic investigation nga kuno adto kuno nga kausa sang kamatay sa mga kabataan kay mga bata man gud pabakunahan sila nga Dengvaxia mao ato nga kuan nga bakuna kontra sa dengue.
Oo, so mao ini nga nagkamayada apprehension. An iba nga magpabakuna kay nakahadlok sa ini nga kuan nga si mismo an aton PAW chief an nagpara yaw-yaw nga kuno kuan. Very safe? Very Something safe. like that, very Pero safe. can dispute ito san kuan san Philippine Association of Vaccination. Kay nasa rin si Doktora Lolo Bravo actually nag-contact na sa iya sa email. Wala pa man reply nga ato nung tama interview dinhi kay ini nga ni nga mga kabataan na masunod no pediatric vaccination an masunod. Ayan. So, good morning, Ma'am Gina. Of course, happy birthday ngayon nga to kan na Nonoy Cornelio Bacamante. Ako din batchmates. Happy birthday niya. Birthday niya yan na. Nasa rin si Eva. Upaya naman din na Nonoy. Imbitara naman kami dito sa Infinite Radio. Happy birthday niya na. Ay, good morning and happy birthday to you, batchmate. Oo, nga sa katanan nga nagsasalinurog sa nakadlawan, yan ang adlaw. Nga may comment pa di no? Nasiringan di naton texter. Sanglit ka upay nga may da na Infinite Radio kay nabanhaw na otro ang pamati namon sa radyo. Sadto dirigin papansin ang radyo. Yan na kami Infinite na nagkakaubos-ubusan ng mga radyo. Di ba? Actually, sa totoo lang, nalilipay kit sana Jin nga. Ini nga mga Muslim na sila nga nagdamo man na mamalit radyo. Damo nag-order. Damo na nag-order, damo na napalit. Ngan may dangan na din nagreklamo, sir, waray na kami radyo kay waray man parong-parong so narubat. So baga ako ani rin papasagot sa ira mga nagkarurubat nga radyo. Adoy Ginoo. Adoy daw pan-distribute naman mga radyo ton mga leader, pan-distribute naman. Ayan. Ito maupay lugod radyo yung panhatag. Kontra sa sige yung panhatag sa mga t-shirt. Radio na lang. Radyo na lang para puslan. Kay para kahuman sa eleksyon, may hinumduman lagi hapon sa iyo. Correct. Diba? Ay, timing ko talaga ito na, no? So, ayan. May da pa didi. Maupay nga udto, sir, warak radio, sipila. Ay, okay na nga nito. Mas okay nga nito nga nakakuha ka, naka-cellphone. Kay makikitaan bugod talaga kami. Ano? Ang mga beautifulon, didi nga mga people. Dere may cellphone luwat kasi nga may radyo. Ay, okay. Oo, nga bisan waray sila data, makakahiling sila. Makakapamati. Oh, yan. Nagpa-raffle kami, no? Cellphone nga may radyo. Tulo nga cellphone nga may radyo. So, congratulations. Swerte. Ato nakakarawat sa ton radio. Ayan. Okay. So, before we end, Ricky, may nalala kita pira ka minutos. Okay. I would like to congratulate Christ the King College. Ayan. Yes, for may alma the mater. successful nga ira online activity, virtual activity nga usak sa ira gindapit para magpasaro sa pipira nga mga information. Congratulations to the CKC College of Nursing. Ayan. So, usak kita nga ira gindapit, dida sa ira pagtapod nga especially in College of Nursing is to the beautiful Dr. Bianca Bidio and the Dean of the College of Nursing as well as the students. Congratulations because talaga nagpapamatuod nga limitado man ang aton pagkirigta face to face, we maximize the use of technology. Ayan. So padayon gihapon ang pag-aradman na learning, no? So you maximize it and di rin nalilimitahan ang pagpasaro sa learning. So yan naman, mao na magud talaga ito yan ang uso. Kung di rin magkirigta, mag-text, mag-chat, or mag-virtual na lakita. So again, thank you for the invitation. Ayaw lakita, kumbaga, kahangol pag-share sa naton mga hinababaruan. Correct. Diba? Oo. So let us share kay para damuan, maka-gain man ta sa knowledge. Okay, si Buenaventura Araes is watching. Maupay nga udto sa imo. Jen Hadulco Blanco, Leonor Nanabiat. Oo, nga Clint Selum. Oo. Ma'am Jean, pag-greet akang Kuya Noy Cornelio Mauna yan, my birthday. Mauna to kanina, si Eva. Si Ethel Barandino Yubak is watching. Clifford Tabucaw Cunyejos is watching. Ray Villamayor Balila. Ayan. Oo. Ay, So, si sa Ray. tanan sa iyo daw mga salamat.
Sering pa kuno, sharing is caring. Oo, Yeah. di ba? Kay diri na uson pagparahamol, halot. pagparahalot. Dapat maghatag kita kung may kita ighahatag, ano? Correct. O, okay, wari ka man may hatag nga wara kaliwat. Yes, totoo yan. Pero it is better kuno to give than to receive. So, yan. Panahon ng pagbibigay or bigayan, ayaw la paghihatag ani mo kuan ani mo hinigugma sa kinabuhi. Ayaw la i-share. Diri itong sharing. Kuan ito. Diba? Malain lot ito. Pero kung mag-volunteer siya pag-share sa niya kalugaringon, awari ka na sa bahala na siya. Ayan. Kay total magba-Valentine's man. So makain man kit. Yan ang Valentine's Ngadtukit Day. sa kuan sa kanhumadak. Ang ngadtukit sa kanhumadak. Manguhakit kurot. Oo, kay wari Para makit- mahubog kit sa kurot. kay wari makit mga padis. So mag-explore kita ngadto sa mga far-flung areas. Ngadto na kami sa kanhumadak, kay wari man kami mga invitation. Ngan manilot na lakit. Ada di dagin download mo nga video. May di video no. May mga gipangaranan niya. So diri tala na iniere kay bangin fake news or whatever, no? Kinahanglan i-screen nato na anay. Ini nga mga kay diri kita nakakasabot kun ambush bagod. Ay, okay. Or bangin ambush miliwan. Ay, pwede liwat. So kasi kamaram ka naman tidaraw ng election, so kinahanglan naton klaron dapat anaton pagbalita report gud tigang sa From police. from the PNP. Kay siran tinubyanan sa balaod, ha? Yan. Ay, bilngan ko kam padis ni Sir Ricky. Iton. Sige daw lugod. Kay may na paman panahon, ano? Nga na pa-shout sa Purok 3, Barangay Carmen Family, Kaber Family nga permi na mamati san iyo programa. Tikang ka Joey Kaber. Ay, Joey Kaber. Maaram ka ba ang kaber? Mabugat sana ang karne. Iton? Kay Ano ba ang kun kaber? manok. Manok. Ayan. Dumarag ko nga manok. Dumarag ko nga manok. Ugaring la kay diri mo nga ni maupay diri nga ni maupay mo pagpakaladkad sana katig aji. Iton? Katig agud man. Matig pa sa nimo jowa. Adoy ay kit sana. Kung karuhin mo sana kumaon, o kaya pagluto. Kinahanglan pressure cooker. Yes, totoo yan. So kung sino ton maruruyago la pagduhol nga di kaber, Correct. pero linuto na. Kay makuri ito nga pakaladkaran mo gamit mo ang gasol, bay naubos na ang gasol, ang kaber matig alaga. Adoy daw, gigotom lalugod ak. May dala kita 1 minuto para sa ato na pag-ed sini nga program. Okay, so pasalamat na kita sa naton mga listeners, and mga salamat sa naton mga karadyo. Thank you so once much. again, mga salamat sa itong mga umatender sa amon first anniversary. Next time, Jean, kuha na aton mag-parade na kit. Yes, pero Ayaw kinahanglan may majorette. Ikaw. Ako an Pwede? pwede Pwede ka. Pwede gad lugod. Ako luwat ang pum-pum. Ayan, duha kami. So kinahanglan kami good an mangunguna kay mga nalimit kasi yan an aton na higwaos, ano? Correct. Ayan, wari nga Pero, higit igud didto. correct, kay kun waray naan COVID. So let us pray for that ngan magpabakuna na kuno aton maruruyagon. Ayaw kong mamilit kasi may mga kasamahan din ako sa house na ayaw magpabakuna kasi nga may mga pre-existing condition and Actually, sila nga ang kailangan magpabakuna. good for her then because she's not interested naman to transact business. So okay. she's Adala at sa home balay. na, Doon Kaya kay Roma. Ada na sa balay. Kasumo ba yan? Ada ka nala permi sa imo. Sige man laya sayaw rek dito sa balay kay nagsusumba man siya. Ako nga ni Dani anilak sa igbaw ba nasumhan naman ako. Pag-invite liwa. Dani ura lusad anilak sa igbaw baga kanti pagparadi. Ayan, nalupigan mo pa Sabi ko nga ni, kita-kita ko di sa CR, nakikita man ang seminaryo. Ngadto daw ako seminaryo. Sige daw, lugod. Ayan. Para paggawas ko padi na. Nakasutana na. Sige, wala na kita oras na mga salamat. Ang tabayan mga sunod ang Kumustaan Barangay. Ayan, si Cap Mars Mercader. Ayan. Sige. Ngan ininian yung sangkay, si Gina, hangtod sa susunod nga Domingo nga adlaw para sa mga mahinungdanon nga mga information, mga issues nga atong pagtatalakayon. Umulan man o umaraw, daanan man tayo ng bagyo sa gitna ng pandemya.